Mga Inday, nandito kami sa labas. Nag-dinner kami. Ayan. Tingnan nyo naman dito sa park. Ang ganda dito, oh. Ang daming mga ano. Ayan. Han! Hey, how can I go over there if you don't make it a video to me? How can I make over there? I want to make it by myself. See? That, oh, daming tao dito. How can I make that if you don't ganda, ah. Put that bowl over there. You can put that over there. Dito, ang daming mga tao dito. At gabi na, yan, dahil lang super pretty, oh.